Ayun ako. Naiinan mo na. Naon na po. Ayaw oh, po na. Hindi nga ba tumulag <laughs> yung <laughs> ano, yung motor, no? Makukuha ba, ba yan? Ay, ay, lakas na lang natin ang boss natin. Ah, ba? à, ano bang hinahanap mo? Yung nasa debit mo, Kingdom of Saudi Arabia. Yan ba yung kare ng Diyos? Hindi po. Okay. O, ano Dito pala? Dito po sa daigdig ko. Okay. Ah, okay. bakit uh, yan ang gustong-gustong mo isuot? Uh, Inasuot uh, ko lang po yung bigay ni Kiresti. Ah, wala kang choice. Parang si Adan. Adan po po Si Adan, Rolly. Okay. Ano ba yung nangyari sa kanya? Ba't uh, di na dinamay-damay tayong <laughs> gano'n? Ha? Ay. Daming issue rin, di ba? Huwag ah. na tayong mag-usap sa mga theological mga complexities. Anong nasa mind mo ngayon, Rolly? <clears throat> yun, yung inaano ko, yung sabi mo nga kanina, yung parang janjan yung puno na tinanggal. Uh -oh. No, sabi mo nga, yung eh, photo bomber, di Photo Oh, magandang title yung bill, ah. Uh, oh, photo, photo bomber. Uh -huh. Sa so, Luneta, yun, may ganyan, eh. Photo uh, -huh. bomber. Sige, -sige. Uh -huh. so, yun ang nasa mind ko na uh -huh. hindi kaya ka ako nalalambungan yung gospel, no? Na kuminsan, uh -huh. hindi makita ng tao talaga uh -huh. yung paningningan nito. So, <laughs> kasi may <s> photo <laughs> ba? Ay mga mad lang. no, 'di ba? No. May mga lumalambong. Ay, naalala ko lang agad, putulin lang ito. Mm. Meron ako lagi sinasabi, eh. Uh, <clears throat> losing an illusion is much wiser than gaining truth, truth. or a uh, truth, mm. 'di ba? Kasi mm. sabi, yung sinasabi mo ngayon eh, para lumiwanag, sa mo kasi lumiwanag yung paligid. Mm. Kasi mm. may ina may inalis tayo na na puno na may sentimental value sa iba. Mm. Kaya lang wala naman talagang value, puro sentimental mm. na lang. Lalo na at natapos yung bagyo, wala nang mm. na lang. Tayo pang... Tsaka hindi lumalaki, yun lang. Hindi lumalaki, hindi, hindi namumunga. Mm -hmm. nagkaroon ng ano, liwanag mm. at saka nakita yung view. Mm. Nung dapat mong makita yung view. Yun ang, yun ang ibig mong sabihin. Mm -hmm. So ano yung mga photobomber sa buhay natin, o no? yung sa mga philosophical mindset natin, para hindi makita yung liwanag ng gospel. Ginaspel ko na agad. Oh. Ha? Para mapadali. Sige, ano? So, ako na isa sa mga nakikita <coughs> ko rin, kumbaga, yung sabi nga natin kanina na yung relay in relation doon sa sinasabi mo kanina mm. na yung puso mo, ganoon di ba? Mm. Pero yung kilos mo, iba. Mm. No? So, yung kuminsan, siguro, yung nagiging, ano, nagiging, ano, na parang puto bomber oh. na hindi nila makita. Yung talagang kanina ng gospel, yung sinasabi mo. O, oh. oh, kasi nakabase sila roon, di ba? Sa punto. So, na. may mga inilagay si satanas dyan, okay? o kaya tayo mismo. Mm na mga hindi kailangan, oh. di ba? Para hindi makita yung essential, mm. okay? Essentialism. Wala kang napup sa salitang essential. Oh. Meron kang anak, di diba? mm. yeah. ba? Mm -hmm. Meron ba nung asama na meron kang anak? Mm, alam. <laughs> walang, na tra trabaho dito, personalan <laughs> lang. <ha? laughs> Anong pangalan ng anak mo? Kierkegaard. O, patay tayo dyan. <laughs> o, patay tayo dyan. <laughs> Kaya yeah, yeah. pala paborito mo yung God <laughs> is. Everything is not. Okay? From objectivity, naging <laughs> subjectivity, from uh, existentialism, pero essentialism muna tayo. Mm. Anong napupunan mo pag uh, essentialism ang usapan? It sinusundan ko lang yung <laughs> mga sinasabi mo para meron tayong topic. <laughs> So, sabi mo nga kanina, kung baga, mm. uh, para mag-prove mo yung existence, kailangan may substance, di ba? Yung essence, di ba? Yung substance. Ah, may... yung existence. Halimbawa, ikaw nandiyan, nag exist mm. Ang mga tao, exist o, Tapos, susunod yan, yung, mm -mm, yung essence. Yung kaulugan ng buhay. Oh. So, sa existence, oh, papunta tayo sa existentialism pala. Mm. So, sa philosophy, napakahirap na subject niya, Rolly. Mm. Eh, dahil yan ang paborito mo, kasi nga, idol mo yata si Soren. <laughs> Soren, no, eh, Soren Kierkegaard. Susundan kita, ha? Mm. Para hindi ka maging sorry mamaya, okay? So ang essentially is para Parang may parang kutsilyo. Mm -hmm. 'Di ba? Meron kang dalawang kutsilyo o isang kutsilyo. Pero kahit anong palit mo ng hawakan niyan, okay, mm -hmm. ah, yan eh kahoy o oh, kaya Bakal. stainless. Mm -hmm. eh. Pag walang blade diyan, yung pamputol ng ano, mga gulay mm -hmm. ganyan, walang ganyan. kwenta yan. Mm -hmm. So ang essential ng ano, ang essentiality ng hawak mong kahoy ay nandoon sa blade. O ganoon, o ang buhay. Mm -hmm. Para pumasok tayo o lumundag tayo ngayon, from essentialism to existentialism mm. which is a, a very very difficult ano uh, mapakahirap na usapin mm. tungkol sa philosophy. Madaling pag-usapan yung pragmatism, oh. uh, idealism, naturalism, materialism, metaphysicalism. Pero pagdating sa existentialism, diyan nangangamote mm. si Heidegger, mm. si Jean-Paul Sartre, si Nakamus, Albert Camus, saka yung mga mga later philosopher sa Christian at sa secular realm tulad ni Albert, Emil Bruner, Kaya <laughs> nagkakawindang-windang ang religion ngayon dahil itong mga ugat ng kanilang mga paniniwala like the Pen Pentecostal, yung mga emphasis sa emotions, sa knowledge, eh ang ugat nila itong mga pinag-uusapan natin. which is uh, ang isa sa natin, yung existentialism, di ba? So, Rolly, pag sinabing existentialism, kanina, napag-usapan natin, sinusundan na naman kita, eh, yung existence precedes essence. Bago yung essence, yung substance, yung kaulugan ng buhay, kumbaga, isino shortcut ko na lahat para maintindihan tayo ng mga nakikinig. Hindi naman tayo nagle-lecture ng philosophical academic philosophy na matagal ito. No? I reductionist ako. So, sisimplehan natin. So, si Soren na lang para madali tayo. Si Soren Kierkegaard uh, sa France, nung makita niya yung kaungkaran ng Christianity, kaya nagugat doon yung salitang those uh, that which we call Christianity today is the very thing that Christ came to abolish. Mm -hmm. Parang ngayon, nakita rin natin yung kaungkaraan ng Christianity, Christianity without Christ. Ganyan. Si Soren ganun. Mm -hmm. So France, yung araw nakita niya. Kaya nagkaroon siya ng tinatawag na revolusyon. Mm -hmm. O kaya pagbabago ng kaisipan, at magmula sa subjectivity, o kaya dead orthodoxy, yung puro doctrine lang, linggo, simba, ganyan. Wala niya, wala talagang essence. Mm -hmm. Yung Christianity na nag exist doon siya nag Okay? So, doon siya naganap ng subjective meaning ng Christianity, kaya na-invento niya yung tinatawag na uh, idol relationship, no? yung personal relationship, na kung saan di man alam ng mga protestant, kung saan inuugot nila yung mga salitang yan sa existential philosophy ni Soren nung araw. Okay. <coughs> so, Rolly, uh, nakukuha mo na unti-unti kung ano yung essentialism. Yes, okay? Uh, yung, essence, yung existence precedes essence, na kung saan may tao ka muna. Kasi may bagay muna, may nag-exist na mga bagay-bagay bago yung substance mm. o yung essence. Pero hindi porke may essence yung buhay mo sa tingin mo, mm -hmm. di ba? Like for example, kung ikaw ay eh, paborito, ito paboritong example ng mga existentialists. Ikaw ay eh, binata, may nanay ka, nag-iisa, nag, -isa, nag -isa ka, nag-iisa kang anak niya. Eh niya tinawag ka ng gobyerno para maging sundalo. Syempre, mag, mamimili ka. Yung bang pagiging sundalo mo, na pwede mong i yung bayan mo. Uh, na pwede ka namang wala ron, at uh, marami namang grupo ron na pwede mo ipangatuwiran, i-rationalize yun at para yung nanay mo naman, nangalagaan mo, na mm. kung saan, isang nanay mo yan. Mm. madali sa lita, wala kang philosophical frame, ha, frame para mag-decision and yet nag-decide ka. Mm. So, nung namili ka, authentic ang tawag nila sa existentialism, o oh, yun ang essence nung existence mo. Mm. Oh. So, i-apply mo yung ganong analogy sa iba't ibang aspeto ng buhay, kaya religion, kaya secular, kaya sa pag-aasawa, kaya sa business. Uh, kung existentialist ka, yung meaning nag-exist ka pero hindi mo alam kung ano talaga yung kaulungan ng buhay. Hindi mo alam ba't ka lang kung anong purpose mo, saan ka pupunta. Mag-create ka ng sarili mong philosophy o worldview. So doon papasok ngayon yung nihilism, ni na Friedrich Nietzsche, di ba? Yung absurd ng mga existential philosopher. Pero pag sinabing absurd, pero na ginagamit nila yan, na kahit gain mo. Okay? mauwi ka sa wala, okay? Kasi nga walang meaning ang buhay. Ikaw lang naglalagay ng meaning. Yung essence, out of your existence, ikaw lang gumagawa. Walang regulations, walang walang rules, walang objective uh, morality kasi wala naman talagang Diyos, wala naman talagang absolute dito sa daigdig. Yung nagturo sa'yo na nanay mo, teacher mo, politiko, o sino ang philosopher yan, kapwa mo lang tao. Eh dahil kapwa mo tao yan, sino siya para i-rule ang buhay mo? Noong araw, ganito ako, di ba? bago ako mag-decide kung ano susundin ko. Mm -hmm. Meron bang Diyos? Meron bang ganito? Dahil kung wala, existentialist ako. Oh. To the highest degree, mm -hmm. di ba? Ba't ako pa pa influence sa sa'yo? Oh. Okay. Ikaw yung influensya ko. Mm -hmm. Gagawa ako ng authentic worldview para ikaw ang controlling ko. Mm. -hmm. Hindi akong kocontrolin. <laughs> so maraming klaseng resulta ang existential philosophy. Kaya nga ka nagkaroon tinatawag na secular, religious existentialism, at maraming pang-branches yun. Mm -hmm. So kaya natin dinidiscuss ito, Rolly, kasi apektado whether we like it or not ang Christianity ngayon. Kaya mm -hmm. At sa limbawa, ang resulta nitong objectivity ng panahon ni Soren Kierkegaard at ng ibang reformer na katulad niya na sumunod sa kanyang yapa kay tulad ni na Karl Barth. Mm -hmm. Di ba? Kilala mo yun. Mm -hmm. German theologian, philosopher na kung saan, gagaling din. Kaya lang, influensyado lang ito ng existential o neo-existential theology ni Soren Kierkegaard, mm -hmm. si Emil Brunner, di ba? At ang kumisan, dahil sa kaha-emphasize nila sa subjectivity, sa kapag siya sila sa objective nonsense mm. ng Christianity, ah. na kung saan, puro na lang orthodoxy, puro na lang ritual, wala talagang angst, oh. di ba? Walang That personal is. angst. So, nauwi yung Christianity sa... So, yan, tulad ngayon, di ba? May mga tao, kamukha sa France ng araw. Simba na simba, may Chris, Christian sila, very proud sila. And yet, wala talagang meaning. Mm asin na walang lasa, sabi nga ni Jesus Christ. So ito tayo ngayon, kamukha lang, ni, kamukha lang ng konti, hindi eh, naman tayo gumagay kay Soren, palagay kukulang pa kayo kay Soren. <clears throat> Binibigyan natin ng essence itong Christianity na ito, o yung Christ of Christianity, <coughs> na sa abag ng Diyos nakita natin sa pamamagitan ng gospel, so nagkaroon ng substance, essence, yung existence natin, na oh, sa abag ng Diyos, sinayaan niya may magulang tayo, salamat kay nanay, kay tatay. At na again tayo through the virtue of the gospel. So, nagkaroon ng essence. At ang resulta kasi ng gospel ay ang Panginoong Yesus, the way, the truth, and the life that leads to the Father and eternity. Oh. Gets mo yan? Pero, nakuha mo yung ibig sabihin ng existentialism? Merong secular, na mawag ka sa philosophy ni Solomon, everything is vanity, chasing the wind. Uh, kaya yung iba dyan, nangasira ang ulo, tulad ni uh, pride, pride rich Nietzsche, mm -hmm. ba? Diba? Yung iba, nagpakamatay pa yata yung iba. Kasi wala silang makitang meaning. Oh. ang tabag. Ang ultimate result na resulta nito, suicide. Uh -huh. Okay? And yet, may philosophy rin sa existentialism, gawin mo na lahat, wag lang yung mapatay yung sarili mo. Uh -huh. <laughs> may contradiction uh -huh. ng ganun. So, mahabang usapin to, hindi yung existentialism per se, yung ating subject, uh -huh. kundi okay. yung yung kanina sinabi mo, yung photo bomber. Okay? Uh -huh. Ano yung mga photo bomber para hindi makita yung kaningningan ng gospel, Rolly? Meron ka bang alam? Ako okay, yung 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 uh, nakita ko kumbaga yung sabi nga natin kanino yung hindi talaga pinangangatawanan no kasi pagka mm. uh, na expose ka na sa labas mm. kumbaga titigilan kanila eh di ba totoo bang talaga yung sinasabi nito may oh. et, may substance oh yun tinatawag na cognitive dissonance mm, uh, sa psychology ng minsan yung ginagawa mo iba kaysa doon sa pinipreach mo mm -hmm. Okay, man okay. di ba? So, yun ang isa sa mga nakikita ko rin. Mm. no, ay, ay, yung pinag-uusapin natin yan, kadalasan alam na rin ng mga Christians, mm -hmm. pati yung makasama natin, inconsistency yan. Mm. Ako -hmm. ng katetesuran mm -hmm. at uh, paris sabi nga sa Bible, mm -hmm. na may mga religious people dahil nga sa kaungkaran nila, hindi nila alam kung ano talaga yung essence ng, ng pagiging mga Diyos o kaya Christian. Yun nga, hindi nila alam yung pinag usapan natin kanina. Nagbumukatuloy silang ano, pege, oh, oh. talaga naman pege, oh. oh. di ba? So, sa atin ngayon, pag wala kang Holy Spirit dahil sa yung gospel mali, mm. pegi ka, mm. hypocrite uh, ka, si meron kang cognitive dissonance, mm. no? Without you knowing it. Mm. Pero mag-iba tayo ng usapan, ibaba natin ng konti, di ba? Katatapos lang ng plot, ano, ba yan? Oh, yung baha. Ba oh. So, dulot ng, dulot mo, mm. no? si Super Diamond Rolly at si Yolisis. Yolisis bago ben dami no. Okay, nandiyan si nandiyan si Nandiyan si, nandyan si uh, ano Tonyo, nandiyan uh -huh. si Sony, nandiyan. Ah, uh, buti nga ngayon medyo minto, di ba? Uh, mga tao ngayon, siyempre nandiyan yung nasisip nila. Kung may Dios, bakit ganyan, di ba? O hindi ba takot man sabihin niyo, okay? Pero yung mga ites, di ba, nag-PPS uh, na sila kasi ayan, yan, yan, sinabi na namin sa inyo. Walang Diyos talaga. All, -all, -all loving God, di ba? omnipotent God, dahil kung omnipotent siya, ba't di niya pahintuin hmm. yung bagyo? Kala ko ba, nag-intervene siya sa history, di ba? Yung mga ganyan, di ba? O, kung, o, kung naman makapangyari siya, ba't di niya, yung, yung root ng evil, ba't di niya alisin sa tanas? Hmm. So, kaya yung lahat ng hmm. kukos ng uh, prime change. So, uh, hmm. Mga ganyan, kasi nag-intervene ng Diyos. So, uh, yun ang premise. Uh. So, Rolly, hindi kaya issue yan na dapat uh, isipin ng mga Pilipino, ng mga tao, bundig, Ba't nagkakaganyan? Mm. Baka walang Diyos. Yeah. Alam mo yung mga primer ng Constitution ng Amerika, karamihan days. No? Yeah. So alam mo ba yung days yun? Oh, yung... Kanina nag nag-almusol kami, pinag-uusapan mm. namin yung Adai Daim. Mm. Uh, uh, madali salita, talaga ko para pagingan siya ng philosophy. Mm. Kasi bibira siya magtanong ng gano'n, mm. kadalasan tungkol sa recipe ng mm. sinigang, etc. <laughs> so nga kung deism, eh, yan eh, philosophy o paniniwala. Hindi ito existentialism, oh. pero madaling maintindihan. Kumbaga ka parang ginawa ng Diyos ang lahat ng universe and daigdig pati mga tao. Nagbakasyon hindi na nagbalik. Oh. <laughs> Iniwan. <the one. laughs> Oo, kaya napabayaan yung laws of nature. Mm. Na yun, na, na, naging ano, naging nagwala, okay? Mm. Oh, yan ang kaka isa sa mga epekto ng uh, ng deistic philosophy sa may ng mga atheist mm. ng mga agnostic skeptic na kung saan pinagdududahan talaga. Yung iba talagang totally dininayan nila ang Diyos, di ba? No. So, kaya ako <clears throat> binabanggit dito, roli kasi may, ang epekto ng evolutionary natural selection ni Darwin, ito yung isa sa mga consequence na pagka evolutionary yung kabaka na ng mga Christian apologists syempre as nila natural selection yan eh. wala tayong magagawa oh, na di ba na, oh. Diyos kayo nang just wala naman Jos kung may just dapat mag-intervene siya mm -hmm. syempre hindi nila yung ating paniniwala yung alam mo ba kung alam lang nila yung dispensational chart natin baka hindi sila gumanon eh mm -hmm na ito palang daigdig na to yung universe na to, yung mga tao dito kumbaga parang deistic philo philosophical frame na kung saan ginawa ng Diyos si Adan, saka si Eva, pinamili ayaw nila, yung paraan ng Diyos yan, sabi ng Diyos kumbaga anihin nyo, oh. yung consequence, ano yun climate change, sakit second law of thermodynamics yung law of increasing entropy na lahat nasisira na mamatay, given yan ang problema roli, na napagkamalan ng mga tao karamihan, lalo ng mga Christian anak sila ng Diyos hmm. At pag ka ng Diyos, kailangan exempted ka hmm. sa disaster. May konting element of truth. Pero naniniwala ka ba, Rory, na anak ng Diyos lahat? Hindi ah. Oh, yun lang may Holy Spirit, oh. di ba? Ito ba, naniniwala ka ba na ito, paboritong attack ng mga uh, atheist sa mga Christian. Uh, yung mga Christian sa labas, okay? Nang lahat ng tao kinrate ng Diyos. Mm -hmm. Dapat may moral responsibility ang Diyos para mag-intervene sa problema ng tao. Like, like baha, okay? sakit uh, sakit, whatever naniniwala ka ba na may na ang salitang creation na applicable sa mga tao yan? Di kaya ang Diyos, ang kinreate lang niya, si Adam at si Eva. Oo. Yun lang. Nato. At nung magkasala yung mga yan, sinasabi ng Diyos, problema niyo yan. Oh. O, anak kayo ng anak, mm. di ba? Gumawa kayo ng pamilya, lipunan, mm. culture, di ba? Oh. Nang gobyerno nyo. Ngayon, pag uh, na, nahirapan kayo dahil sa mga, yan, no? mga tinatawag na physical evil like uh, earthquake, uh, alam mo na, mga Palami bagyo, etc. Oh. Ako ang sinisisi nyo. Mm. Sabi na, eh, yung daigdig eh. Kung baga, sinumpahan na yan eh. Hmm. ayaw lang nyo makinig. kumbaga, sinasabi ng Diyos. So, may moral evil. Ano yung moral evil? Violations of the laws of God. Oh, kaya kayo nagkakaganyan, may konsekwensyang paglabag sa moral sa moral loko. Kaya may, may moral evil. Mm. Dali salita hindi ko kasi kayo anak. Oh. Hindi ko kayo hindi ko nga kayo nilikha. Di <laughs> Sino itong sinasabihan niya? Lahat. Maliban sa mga may Holy Spirit o oh, genes of God o oh, may DNA ng Diyos through the gospel. Ang problema, yung gospel nila mali na nga eh. Kapag gamalan sila, nila, natin nung araw na anak tayo ng Diyos. Kasi kala natin may Holy Spirit tayo. O oh, kaya naman ang gaganahin tayo ngayon para ibalik yung reality oh yung truth no yung yung kung paano magkaroon ng binhi ng Diyos para hindi lang mabuhay kang walang hanggan kundi maintindihan mo kung ano talaga yung plano ng Diyos hmm. gets mo Rolly? Oh. so yung natural selection ni Darwin na evolutionary theory ang laki ng epek yan hmm. noong araw nung bata pa tayo si Carl Sagan siguro na mo sa TV yung sabi niya there is nothing beyond cosmos di ba? yung material universe that's it. walang creator walang Diyos etc naapektuhan si Harvey Katz nung Harvard professor na yun na sinulad yung yung God in the Dark ba yun o whatever na nakalimutan ko na yung title ng libro pero na, alam ko kung sino yung author, na kung saan The Secular City o oh yun The Secular City in contrast dun sa sa City of God ni Constant ni Augustine so na-secularize ang mga university hindi dahil lang kay Harvey Katz ng Harvard kundi ngayon makikita mo yung Harvard, Harvard University na supposedly gawa ng mga protestant siya para i-disciple yung mga tao through their missionaries no? na intellectual ang dating ngayon pinag-uusapan nila anal sex kasi na sa mga nakikinig pero ganun kalala ang na na kababa ng isip nitong mga professor na to sa Harvard University. Nilalahat ko na, nilalahat ko kay secular religious philosopher sa Harvard, sa Yale, sa Freiberg, sa lahat ng university. ding. ito ang nangyari na secularize ang city, ang ding. Okay? So kaya yung may ibang mga Christian bago pa itong mga institusyon na do, halimbawa si si Antipas, di ba? Kilala yan nung panahon ni Polycarp, disciple ni John. Ah, if the world will go against the truth, then I will go against the world, sabi niya ang, ang, ang tawag doon sa Latin, bagamat tayo ko'y Latin, di ba? Contra mundus, di ba? Against the Not world. No. Nawala na yung mga taong ito. At yan ang gusto kong makita kay Billy. Gusto kong makita sa'yo, sarili ko. Sabi nga ni Propeta Resti Gomez, <laughs> the greatest enemy is ourselves. Kaya pala parang yung posing, ah, okay, joke lang. Uh, self, the, the world, and the devil. Okay? Yung dinibihin ko rito, resulta ng secularization ito mga philosopher na to, mga scientist na to, na resulta ng tinatawag nating evolutionary uh, natural selection ni Darwin na siyang nag at uh, lumaganap sa buong daigdig. Kaya nasira ang ulo ng mga matitino nating mga estudyante sa mga universities at lahat na secularized. Pag nagsasalita tayo ngayon tungkol na sa ganitong issue, sa gospel ng Panginoon, si Jesus, sa kanila, corny oh. badoy. Oh. Pero hindi nila alam, ito talaga yung issue ito talaga yung mag magliliberate liberate sa kanilang kamangmangan at pati sa problema ng tao, ng daigdig at ng universe. Mm -hmm. Amen? Amen. O yun, a religious tayo doon. Okay. So, ano nang natalakay natin, Rolly? Ha? Dami na. Oo, oh, malaki na yung ano na yun. Sa lahat ng ito, dinidin natin, tinataas ang Diyos, mm -hmm. Jesus, Gospel, through the Holy Spirit. di ba? Oh. Diba? oh. O, anong, anong mga isyo bang dyan? <coughs> hindi sinabi na natin, ha? hindi lahat ng tao ginawa ng Diyos. Dalawa lang ginawa niya. Si Adan at saka si Eva. Ang totoo, pinatay lahat yan. Noong panahon ni Noah, tatlo na lang natira at saka yung tatlong anak niya, ano ga ang merong pampalpak doon. Si, si Ham. At saka yung, alam mo na, yung istorya. At doon sa races na yun, from three uh, sons of Noah, kaya tayo dumamin ng ganito. At nasira na naman yan. Doon sa Mesopotamia, doon sa Ur, naging Sumer, naging Ur, Ururuk, etc. At lalong nasira yan. Nung lumabas niya sa Bram doon, Ayan, nagkaroon karoon na tinatawag na history. Alam na ng mga student of history kung ano nangyari. At hanggang ngayon nga, from Jesus Christ hanggang ngayon, lalong lumalala. Lumala. Oh. At ang pinagbibintangan ng marami, ang Diyos. O oh, kaya, yeah, satanas, without them knowing kung ano talaga yung history. Kaya hindi tayo ngayon para itama yung mga maling history <coughs> sa na, nakuha ng mga estudyante sa mga school, hmm. universities, at uh, pati ng mga religious people, nakuha nila yung mali. Hmm. no? Ang tama lang ay ang Panginoon. is the way, the truth, and the life. Kaya lang, dahil wala nga si Jesus sa kanilang puso, dahil sa pamamagitan ng Holy Spirit, dahil maling gospel lang nakuha nila, eh na, kaya nandito tayo, oh. ba? Diba? Nang gagalaiti tayo. Oh. So, ano pang issue, Bin? Kung baka gusto mong talakayin kung siya rapture, ba't di dumarating ang Panginoon? Oh, <coughs> well, una, like ko sinasabi, ito, reductionist naman ako dito, uh, ipapass forward natin ang story, at mag-iba mag, uh, tayo ng content hmm. topic. Bakit hindi dumarating ang Panginoon Yesus sa context ng rapture? Well, siyempre, kung nakikinig sa atin, post-trib, mid-trib, o kaya pre-rapture, hindi na iso sa kanila ito. Sabihin nila, mali kasi yung pre-trib niya eh. O, pero hindi ako bibigay doon. Kasi ang alam ko, bobo lang yung mga yan. Kulang sila ng research. Kaya ganyan sila. O, eh, sabihin na naman ng iba, Bible na naman ko. Hindi nga eh, hindi nga Bible hmm. lang eh. Ang talagang pinagbabasiyan ko ng pre-trib, si Jesus mismo. Yung His story. Hindi yung history lang. Hmm na nandiyan sa Bible saka sa mga written records ng mga scholars from early hanggang ngayon, di ba? Si Jesus mismo. Oh, naalala mo si Chemani? HM, eh? Yes. No. Pwede na siya makin sa langit. Pasado siya sa paraiso, pasado sa langit, 40 days, 3 and years. Kaya nag siya sa ama, kung pwede, pass na siya sa death. Oh. Ayun yun, kailangan mamatay siya para sa atin. <coughs> so, nung nasa HM, Echeman si Sir Rolly, pwede na siya umakit sa langit. Likewise, kay ikaw at saka ako, kaya yung mga nakikinig sa atin, pag dumasa gospel, pwede na umakit sa mm. langit. Eh dahil naman tayo sa Savior tulad ni Jesus Christ, so si Jesus Christ mamatay muna. Mm. Tayo hindi. Dapat takip na tayo mm. sa langit ngayon. So ano yung point? Si Jesus Christ, nung tanggiyan niya, ay, nung, nung mapasa niya yung hindi napasa ni Lucifer sa langit, sabi niya, Not, not, not my will but thine be done. Di ba? Kinuli mm. na siya. Mm -hmm. At uh, nag na siya. Passion of Christ. Papanorin nila yun. Magandang pelikula ni Jim, Mel Gibson at namatay na siya. So yung pagitan ng death niya at saka yung etsema ni, seven years tribulation period ng katumbas. Mm -hmm. <coughs> kaya ako may, kaya ako pre-trip <coughs> sa isang banda. Tapos yung death niya, paliban sa fulfillment ng Deo Batonet, no <coughs> sa seven feast of the Lord, eh yun talaga ang equivalent din ng second coming. Na kung saan pag pinag nila yung John 16, ito medyo mahirap ma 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 itong sasabihin ko, i-research nila. <coughs> yung kaya bumaba ang Holy Spirit dito, eh para malaman ng mga tao kung anong ibig sabihin ng sin which is um, uh, kasalanan ni Eb, ni Adan, ni Satanas, nang resulta at burial. Ah, hindi alam ng mga taong ka ngayon. Mm -hmm. Buti pa si na Budang, si na mm -hmm. Daniela, mm si na Tarzan, at saka yung mga kabataan, yeah. nandiyan sa mga video, small video natin, alam nila, mm -hmm. di ba? Ang bundag din, hindi nila alam. So, yan ang resulta ng Holy Spirit na nasa kanila, nasa mga kapatiran. So, yung, uh, yung, ano, yung righteousness, nakukuha yung role eh, doon sa resurrection, ascension ni Jesus Christ. Sinabi niya eh. Mm -hmm. oh, hindi uh, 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 alam ng mga tao kung ano yung righteousness, kabanalan, yung justification. Because I will go and I will ascend to the Father. O, di ba? Resurrection ascension yun. Hmm. Ang mystery dito, Rolly, yung judgment. Oh, yung layunin daw ng Holy Spirit para malaman ng mga tao na si Satanas na judge na. Hmm. Kako kinalaman doon sa Pentecost doon. Pero kung i-coconnect mo ito yung sinasabi ko, Rolly, ito assignment ng lahat ng makikinig sa hmm. atin. Doon sa 7th Feast of the Lord, pagkatapos si Jesus Christ, eh, ah, huwag mo na yung 7th Feast, si Jesus Christ pagkatapos ng Ascension, di ba, makit sa langit after their burial, di ba, Resurrection, makit sa langit, after 10 days, 10 days, bumaba yung Holy Spirit niya. Likewise, doon sa 7th Feast of the Lord, pagkatapos ng Feast uh, uh, of Pentecost, di ba, ang mangyayari, fulfillment ng Peace of Trumpet, which is supposedly the Rapture, mm -hmm. di ba, ang kasunod noon eh day of atonement, Day after noon which is 10 days mm -hmm. from Pistopp Trumpet Rosaiana hanggang sa, sa susunod na celebration ng ika-5 o ika-6 na kapi uh, yeah uh -huh. ika-6 na piyestahan uh -huh. na nagpa-parallel sa second coming of Jesus Christ o end of this world eh 10 days. Mm -hmm. Gets Naintindihan? Mm -hmm. So yung yung Pentecost at saka yung judgment doon sa dulo ng 7 years na kung saan judgment of the nation yun, na kasama nating bababa si Jesus Christ, parang ngayon, kalakip kan dapat mabautismuan uh, ma, ma -ma ng Espiritu Santo ni Jesus Christ, kailangan na mo yun. Ang ibig sabihin ng John 16, hindi lang yung simpleng death, resurrection ascension Pentecost, kundi yung mas malalim na kaulugan nito, na pag pinaniwalaan mo yan, sa essence nung talagang ibig sabihin ng Panginoon, eschatologically speaking, bababatay dito after seven years, ang equivalent sa peace of the Lord, 10 days, para i-judge yung mga tao dito yung lolo mo, pwede mong buhayin kung gusto mo, pwede mong dalhin sa dagat, dagat oh, sa sa kapamakan yung gusto mo. <laughs> Yan ang essence ng judgment. Gets mo, Rolly? Mm Na sinasabi sa atin ng Panginoon ngayon, ang kaiba nyo sa mga dead in Christ, bagamat para kayong dead in Christ, kasi naka-lockdown kayo, oh. naka-quarantine kayo. Oh. Oh, Lord, teka mo na, di ba death burial ito? Asa as na yung soul namin, as asa yung spirit namin? Mm -hmm. Kamukha niyo si Jesus, yung soul niya, bago siya nalagutan ng ininga, nagpunta sa pareso kasama ng magnanakaw. Mm Okay? Yung spirit niya, nirelease niya sa langit. Sabi niya, Father, into your hands, I commit my spirit. So habang nakalibing si Jesus Christ doon, three days, three nights, yung soul niya nasa paradise. Yung spirit niya nasa langit, nasa ama. Gets mo, Rolly? Tayo rin. Huwag tayo magtataka na nasa death burial tayo, and yet, resurrected tayo, ascended. So nandun yung requirement. And yet, ang Holy Spirit, ang buhay nandito, na guaranteeing, garanting uh, sineselyuan tayo na pag Antay na sa Panginoon dito para sunduin tayo. Tuwi na tayo sa langit. Mm. Meanwhile, may pinapaywating sa atin ng Panginoon. Tiyakin nyo nga na kamukha ng mga remedibal, patay kayo na dadat ng ko. Nakalibing kayo na dadat ng ko. Dito, naalala ko yung Colossians 3. Have a little desire sa dead person does. Mm. mo na, parang, parang ba't napunta tayo sa devotional aspect na mm. yun? Uh, parang ayaw ng Diyos na mayroon tayong dinidesire dito. Nabasa ko sa Facebook ng mga bata. Mm. Uh, more, more desire, more suffering. Kung isang negative natin sa kanila. Ang totoo, Rolly, ayaw lang ng Panginoon na makita sa atin dito na meron tayo pang uh, baggage, nasan libutan. Di ba sabi, do not love the world or anything in this world. Last of the last of the place pride of life, friendliness with the world, discernment with God, James 4.4. Alam mo bakit, Rolly? Mm -hmm. Ayaw niya na datang tayong may buhay, may ininga. Okay? Gusto niya dat nang tayong kamukalang ni na Freddy, ni na Jonathan, ni Paul, patay. ni Peter, patay na kalibing. And yet, ang desire lang natin dito kung meron man, <laughs> eh yung desire ng Diyos ni Jesus at iligtas itong mga pwede pang iligtas bago yung tunog ng trompeta na yon mm -hmm. Gets mo oh. So, ang tanong ito, talaga bang namimit natin yung standard na yon ng Diyos? Na pagdating niya, pag rapture niya sa atin, madadat ng kaya niya tayo, nakamukha natin si Paul na nangamatay na, nasa libingan, wala silang desire. Okay? Parang si Jesus Christ, after baptism, wala siyang desire. Dito sa daigdig, bagamat natukso in all points. Tayo rin, natutukso in all points. Hindi lang sa sex, power, money, etc. Pero ang Paginong Yesus, napagtagumpay niya lahat yun. So, dapat tayo rin. So, kapag hindi tayo dinat ng ganito, oh, maliwanag ang point niya. Sabi niya, hindi sa mabagal ako. Nakupad sa pangako kong pagbabalik. Hindi lang kayo ready. Okay? Hindi kayo rapture. Uh -huh. Ready. Nakuha mo, Rolly? Oh. Pero pag si ito, Rolly, pag na-rapture tayo, dahil ready na tayo. Resurrection, tra uh, resurrection transformation, rapture, after seven years, mm -hmm. sa peace of the Lord, ten days, perfect number yung mga yan, bababarit, bababa tayo rito, para yung pinapractice natin ngayon na judgment sa mga tao, Kung gusto natin iligtas, maliligtas, yung kaya natin, hindi maliligtas. Sa se after seven years, yun ang gagawin natin. Oh, sa oh. daigdig na to, i-actualize natin. Mm -hmm. Yun ang message natin ngayon. Mm -hmm pagbutihin natin ngayon ng pagliligtas sa mga tao, yung ayaw, bayanan natin. Hmm. Pero yung gusto pa, bigyan natin ng chance. Kasi nga bag ng Diyos, ang pag-ibig niya nasa atin. Huwag nang antayin mo lang sa langit o kaya kay Jesus. Ibinigay na ng nga mga kay Jesus lahat ng sinasabi kong abag at saka love na yan. At ang Panginoon Yesus, pinagkatiwala niya sa church na may spirit niya at saka spirito santo hmm. ng Diyos Ama. Anong nakigets mong ibig ko sabihin, Rolly? Rapture man. kasi ng okay, sige. Kasi yung iba baka hindi na nag Porque wala nang mga nakikinig, sila mga ano, Ay may may uh, may warning ang Panginoon, darating siya sa oras na hindi nasaan. O oh, pero hindi siya darating sa sa mga taong kamukha natin na lumalakad sa kadiliman. Alam natin dapat kung an, kailan siya darating. Lalo na ngayon, ang amang buhay natin, isa ang mala nakakalam. Mm. araw at oras. At ako, may personal akong knowledge na alam ko. Hindi ko sasabihin. Baka mamaya sabihin nila, nagpapanggap naman akong propeta. Okay? Nakapix ako eh, doon sa date natin ng araw pa. Naka-freeze ako, di ba? Kahit oh. di dumating ang Panginoon sa so taong ito, next year, kahit 50 years pa, mm. naka-anda ako dyan. Oh. Pero hindi ibig sabihin di sa darating ngayon <coughs> kasi hindi tayo sakap ng time. Sige, nandang marami. So, yung yun naman, yung nakikita <coughs> ko, kung no, na yung ibang sabi mo nga, mm. kung hindi na umaasa o medyo naapektuhan, di ba, mm. dun sa hindi pagdating ng Panginoon. Mm. Pero yun naman, nililiwanag sa ngayon. Mm. No, nililiwanag yan para mm -hmm. sabi piso ng bawat isa ng mga uh, nandito kumbaga. Na mm -hmm. uh, may, may gusto lang mga ano, may gusto lang kumbaga uh, i-correct ang Panginoon, no? At saka um, check niyo sa atin kung talaga may genes tayo ng Diyos. O -o. May DNA Diyos, o -o. Mayroon ba tayo mga ng Diyos? Meron ba tayong mga hormones ng Diyos? Kumbaga, bat, ka, ba't, ang likod ng mga hormones mo? Baka hindi galing, hindi God's hormones yan, mm -hmm. di ba? Baka balak mo magpamilya sa lupa. Baka mm -hmm. <laughs> hindi ka talaga namatay, mm -hmm. nilibing, di ba? Dradi ka lang nga, posisyonahan dito mm -hmm. eh. Ano sinabi niya na Kierkegaard? Anong sinabi Oo. niya na Luther? Yung na Calvin, di ba? Ano ba yung ni-reform nila? Wala hmm. naman. Tayo, hindi lang against the world, against self, against Satan. Hmm. Kasi mataas ang ating, ano, yung mga scholar sa Bible, naki, ay, sa internet, hmm. na expert sa Bible, nakikita ko lang, hanggang millennium lang sila. Anggang hmm. Hanggang resurrection lang, hindi naman nakikita yung nakikita natin. Hanggang death lang sila, walang barrier, di ba? Hanggang soul lang sila, hindi ka na di nakikita yung spirit. So, ano yung, ano yung kaiba natin, Rony? E, nasa last days tayo. We are the last church standing. So, in-expect ng Panginoon, dahil ang laki, ang, ang lawak, ang glorious ng pangako niya sa atin, we shall reign uh, with Christ. na uh, kung sa paano yung binigay ng Ama kay Jesus, bibigyan ni Jesus sa atin, ayon sa book of Revelation. Kaya nag-expect siya sa atin, to much is given, much is required. At ano yung nire-require niya? Eh, ito nga yung sinasabi natin, tungkol nga rin, na tayong namatay na, nilibing. Wala tayong pintig ng puso ni Katiting. Wala tayong vital sign dito sa daigdig na tumitibok pa. Kundi yun na lang tibok ng puso ng Diyos, ni true, Christ, by the Spirit, na gusto natin i-fulfill yung Great Commission na preach the gospel, no? Baptizing them. At <laughs> make disciples sa yes, mga all nations. Oh. Yun ang layunin natin. Mm -hmm. Hindi dito sa daigdig. Kung ano man ang gagawin natin sa daigdig, kaya yan whatever ang tawag nyo, school, business, o family, kung di natin kayong ganyan, then do it for the Lord. Mm -hmm. Yung kailangan in the context of the church. Mm -hmm. Oh, Rolly, baka may gusto ka pa sabihin? Oh, okay naman. ba? solo ko na. Oh, maliwanag oh. na. na. ano yun? John 3.8. Anong concept sa John 3.8? Dito tayo magtatapos. no? Mm -hmm. John 3.8. Alam mo yung ano, yung beyond logos? Oh. Okay. Alam mo yan? Mm -hmm. Yung sovereignty ng Diyos na tinitingin uh -huh. ko, na kung saan hanggang ngayon pinag-uusapan pa sa buong dagdik. Talaga bang ang Diyos omnipotent, omnipresent, omniscient, etc. Mm -hmm. Talaga bang sa Diyos walang imposible? Mm -hmm. no, kasi ito yung problem ng mga Christian apologists. Kinukulit nila yung mga Christian, ay ng mga ideas ng mga Christian, ay yung Diyos nyo omnipotent, ah, o labing ay niya, ah, pinababayaan niya, ganyan, ganyan. ganyan. Madali salita, nakikita nila yung Old Testament mm -hmm. God. So really ang John 3, Anong palagay mo? Ngayon ng Diyos na yun na kay Kristo na sa iyo. Hmm. At inalintulad ka sa hangin, hindi alam kung saan galing, hindi alam kung saan bupanta. Na kung saan hindi pwedeng i-categorize yun oh, kay oh. Jesus Christ. Hmm. Kasi Jesus Christ, ang kanyang universe, ay eh, itong redemption history, history na tawag natin, limited. Oh. Limited na uh, ano ito, Para time and space. Okay? Oh. Nakaramihan ng mga theologian, dito nagbabangko. Hmm. Which is akin, mali yun kasi kulang yan. Pwede tayong nataki ng mga hindi Christian dyan. Okay? Oh. Uh, baka sabihin lang, mabobo tayo, umiirit lang tayo para ipagtanggol ang Diyos, which is, hindi naman talaga nila naintindihan kung ano na yung pinag-uusapan natin. So, Rolly, alam mo ba na ang Holy Spirit nasa iyo? Yes. Sure. Kanino ang Holy Spirit niyang bili? Jesus Christ. So lang, so just kulang, kulang. Just... <laughs> oh, Pagka Holy Spirit ng Diyos ang buhay mo, tapos nilarationalize mo yung ginagawa mo, dahil may nabanggit ako dito ng Diyos ay pag-ibig, ang Diyos ay omnipotent, omnipresent, sovereign, at hindi naman talaga relational yung dating mo. Ibig sabihin, wala ka talagang relationship sa kanya. Mm -hmm. Pepekihin mo yan. Mm -hmm. So, yung sovereignty mo, gagawin mo yung gusto mo. Mm -hmm. Di ba, sabi ko nung nakaraan doon sa sa Beyond Logos. Ang Diyos, kaya niyang gawin na. Mm -hmm. Pwede raw bang gawin na ng Diyos, yung batong malaki na hindi niya kayang buhatin? Pwede. Mm -hmm. Ayaw lang niya. Okay? Mm -hmm. Pwede raw bang gumawa ang Diyos, ng Diyos na kamukha niya? O, di ba, mababiolate ma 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 yung ano, pang creation, di pwedeng sumunod sa creator. Oh. Kaka pwede. Ayaw lang niya. Okay? okay. Wala ang imposible sa Diyos mm. okay. eh. O, pwede bang gumawa ang Diyos na sarili niya, gawin niya satanas? Pwede. Mm. Ayaw lang niya. Ayaw. Ay, ginawa na nga niya. Oh. Okay? Ay, si Jesus naging makasalanan. Si oh. Jesus naman naging anak. Mm. Okay? Yung anak na akit sa langit after 7,000 years, may sariling universe, ay niya tandun pa rin sa verbo. Mm. Nagawa niyo yun? Mm. Oh, ngayon, ang problem sa quantum mechanics, probably ito na. Yung quantum tunneling, quantum entanglement, tsaka yung quantum superposition, nangkaka hindi maintindihan. Mm ng na mga nag-originate ng quantum physics, magulaki na Feynman, magmulaki na Einstein, na kung saan pati siya ayaw maniwala dyan, kasi nga hindi pwede nga explain. Pati yung mga scientists ngayon ng quantum physics, hindi nga magkasundo rito. Mm -hmm. Pero they cannot deny the fact na nangyayari. Oh. In fact, kaya may computer, may mga MRI, etc. Kaya meron tayong mga modern technological advances dahil sa quantum physics. E nga't hindi nila may explain. Bakit? Kasi ang lesson ng Panginoon sa atin, na yung sinasabi natin John 3.8, yung sovereignty ng Diyos, eto eh, yung totoo. Hmm. Nakikita sa mga smallest building block ng mga oh. atoms. So kung ano yung maliliit, yun ang ginagamit ng Diyos. Hmm. Kaya sabi ko sa mga nagpupunta rito, na kung saan may mga etc. Welcome to the club. Oh. Kasi in-invite ng Panginoon ng buong daigdig. From Jerusalem, sa Samaria, ah, Jerusalem, sa Judea, Samaria, Judea, Samaria oh. Judea, ah, Judea, Samaria, and up to the most hmm. part of the world. Itong uling araw, Itong pag pagabina na yung kasaysayan, patakip na yung uh, ano, silip. Oh, magsasara na. Oo, oh, uh, takip silip na yun. Oh. Magsasara na yung tabing ng Panginoon mm. dito sa dispensation na ito. Ang inibita ka ako, ikaw. Ako, puro may kapansanan tayo dito. Uh, hindi naman lahat, pero ang ibig sabihin dito, tingkaw tayo. Pwes mm. tayo yung smallest building block ng universe, ng mga atoms na pinalit mo pa, pinalit mo pa, pinalit mo pa ng dating eh, quantum mechanics mm -hmm. o quantum physics na hindi naintindihan pati ng mga quantum physicists praise God na intindihan natin oh. kasi kung ano yung maliit dito yun so, yung malaki okay. doon at pagdating doon Rolly is, hindi lang sky is the limit ano mm -hmm. mang isipin mo ano mang ilingin mo based on John, ja uh, 38 at sa mga promises ng Panginoon nangyayari mm -hmm. kaya wala tayong takot magsabi wala tayong kagatol-gatol na pagdating doon pag mo mga universe mm -hmm. you know why? chicken pizza juice oh, malit lang yun oh. eh. ngayon medyo Tipid, kasi nandito tayo sa katawan na kung oh. saan hindi naman talaga ito ang pangako ng Panginoon mm. sa atin. Kaya sa mga kamag-anak ni Marielle, uh, condolence. Oh. Kay, kay Marielle, congratulations, oh. Kasi okay. graduation to glory. Oh. Mm -hmm. Na kung darating ang Panginoon, datat na tayong buhay, sedi lalong wow. Mm -hmm. <laughs> di ba, Bill? Okay. Datat na tayong kamukha ni Mariel praise God okay. pa rin. Mm -hmm. Mangyari ang kaloban mm -hmm. niya kasi ang kaloban niya, yan ay dynamic. Hindi pwedeng i-charge, hindi mo alam kung saan galing, hindi mo alam kung saan pupunta. Mm -hmm. Yan ang gospel of God. Mm -hmm yan lang God as true spirit nandiyan sa inyo wag na tayong mag-iisip pa ng ano anong mga masalimot na mga bagay hindi ko sinasabi dito tayo mag hindi hmm. makini. makinig sinasabi ko lang wag nang guluin yung ating isip at isimplify natin reduce natin into a very simple form sabi nga kiss uh -huh. keep it simple stupid, Tupid. It is the gospel, sabi nga ni Professor Siok. Uh -huh. Okay? Hmm. So, Bill, Bill, oh, ay dadagdaga <laughs> Yung, nga, yung kingdom po. dyan sa damit mo, alis yung Saudi oh, Arabia. O, Saudi kingdom po, kingdom <laughs> of God yan. Okay. <laughs> Sige. Yeah. Oh, ano, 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 yung nga po, yung dog? kailangan po maintindihan rin ng mga makikinig hmm. na yung photobomber na nakikita nila sa yung mga sa isip nila. Lapit kalangan, ka, hindi ka marinig. May photobomber ano, dyan sa ano sa Ayun, sound yung, ay, sound mo. Ibig sabihin yung hmm. photobomber po na alam, alis sa isip nila yung pag naniwala sila, pag nakita nila yung gospel, ang niyo, ah, ito, ano ang ibig sabihin ni Billy, lahat ng natutuwa niyo mali. Mm. Oh. Mali. Ang bone dig mali, ang bone universe mali. Yung mm. oh. sa Mali, mad, oh. mali lang Ang totoo lang, ang way lang, ang truth lang talaga. Uh, life oh. ay ang Panginoon Isis yes. lang. Okay. Na Diyos na nagkataon tao mm. para mamatay para sa atin. Okay. Ilibing, mong magulito, makin sa okay. langit, babae ng Holy Spirit niya para mawala yung ating problema. Yung mm. old simple nature okay. natin na damik sa Italic at magkaroon tayo ng restoration. Nakamukha ni Adan nung wala kasalanan. Kamukha ni Lucifer na walang kasalanan ng kulang lang nila divine By nature, nature uh -huh. o yung genes of God. Uh -huh. Holy Spirit, na kapag naniwala ka sa si gospel, lahat yung problema ngayon, solved. In up. Jesus' name. Amen. Amen. Amen.